50 hardware. Diesel 5550. Unleaded 5740. Alright. Waba. Petron 5765 5465. Ang nakaurulog na 45 days sa tinam. Banduan na itong iling ko doon. Tatagas kung lambe. Yak pares. Nakaramas na. Ito mga siyo ng Torolo guys. Dalawang gayo. Puyo yan po. Pralat na sa tinampo. Tulo na. Masinag pagkalakat to. Ubus na si siyo niya. Ito. Nag-uurulog ng 45 days na siyo. Sere na tayo pa yan. Pag-iwa pa, baka din na ito eh. Ano ni, bago na naman asfalto dito. Gayon. Hindi sa may Palau sa Palestina. Bago na naman ang asfalto. Parara sa nasimilo bago. Pero malamang yung lubak-lubak sa tinampo. Oh, nag-ulog na naman oh. Ayaw dyan sa ano truck. Kuha na. Yan na oh. Oh, man kaya. Mapaplat na naman to duman. Ayun ka to. Dahil mo na po din ako. Pang-apat na to. Dahil din ako po na itong saro. Uy-uy na naman. Sige ang ulo, gimana? Alin yan sa truck na yan oh. Ano daw yan? Dito urulog ka yan. Nahulog man lang yan dyan. Oh, yan na naman oh. Igwa na naman oh. Ano? Pito. Yan naman oh. Itong siyo na.
nag-aaraw ang driver ng truck. Saan pala niya nari sa truck niya? Yung truck na sige ngulog ng siyo. Nakabutas. May labot na siya yung truck. Alam ko nanda, baka ikaw pa yun dyan mga daw. Ayan, truck na yan. Mga ano ito, papadala ko lang ang puta. Turulog na. Ito na masasabihan. Ulit na kita. Naragta ka naman siya. Yung sige ang burak na niya.